Crispy Pata ni Boy Witik. Wow, ang lutong naman yan. Sarap. Yummy. Mag-intro muna tayo guys. In 3, 2, 1, go! Wow! Ang ganda naman ng pagkakaluto ni Boy Witik. Crispy. At saka may sawsawan pa. Meron pang lemon. Pansit. Ay, napakasarap niyan. Hello mga kawitik! It's sa pagkabanhaw ni Jesus. Easter Sunday. Happy Easter mga kawitik. Chibuga na sa aming crispy pata. Ang sarap. Sa mga nanonood, sana ay meron kayong pagkain para hindi kayo magutom, hindi kayo maglalaway. Tara, kain tayo. Dito na, kain. Unang sobo. Nako, napakalutong. Ang sarap naman yan. Yung tunog ng pagkakalutong ay talagang kagubgob sa Bisaya pa. Sarap ng pansit. Sitpan. Pampahaba ng buhay. Pansit. Lamon mga kawitik. Crispy patings. Crispy pata, my dear. Crispy Pata ni Boy Witik. Perfect na perfect yung pagkakaluto. Pantay-pantay at saka crispy. Banat lamon Boy Witik. Pagkatapos niyan, inom ng lasartan. Sawsawan. Kain kunting sili. Tawa ang pan. Uy.
Sitpan. Pansit sa Dalonggan Manggunit. No rice, only pansit and crispy pata. For Easter Sunday. Yung mga hindi na nakapag-subscribe, mag-subscribe na at i-share sa inyong mga friends para ma-notify din sila sa mga bago kong video. San Miguel Bear, please. Sarap ipare sa SMB na malamig. Red horse, please. Red horse, please. Hindi pala SMB, Red Horse pala ang gusto ni Boy Witik. Tama na, boy. Alam ko diet ka ngayon. Sili, limon, sausaw. Siyempre guys, busog na ako. Diet mo gagkaroon. Diet sa imong kagaral. Grabe mo ni mong subad. Bye-bye!